Magandang araw, another day, another cake vlog ulit tayo ngayon. Hindi ako nakapag-upload kahapon at hindi nga nakapag-edit dahil nga masama ang aking pakiramdam. Etong cake na aking ginagawa ay moist chocolate ito at ang size nito ay 6x4. Medyo maagag na ipabook ito sa atin ng ating client siguro mga 3 days before ang birthday celebration. Kaya medyo hindi ako nagahol dito sa pagpapaprint ng mga pantopper nito. Dahil yun kasi ang maganda kapag ka ka agad, nakakapagpaprint ka agad ako ng maaga sa, ano, sa topper niya. Kaya lang nung medyo papalapit na ay muntikan nga baguhin sana tong ating ano tong flavor nitong cake. I mean, yung magiging frosting pala muntikan nang mabago kaya lang eh, eto bumalik na rin nga sa dati at pure, chocolate kasi yung gustong ipalagay dito. Pero syempre kapag ka pure chocolate, eh magbabago din ng presyo nun. Dahil pagkakamahal nga ng kilo ng chocolate ngayon. At sa so frosting nga na akin inilagay na yan, kulay pink nga. Ayan at ayan nga, ganyang style. At doon sa may gitna niya, ayan. Dahil may natitira pa rin nga, ay naglagay na rin ako dyan ng ibang style. At eto nga pala ay nilagyan ko na rin ng drip. Dahil may natitira nga ako dito ang drip. Pero doon sa pinagayahan naman ay walang ganyan. Kaya lang may natitira pa kaya, ka, inilagay ko na. At doon sa may pinaka-board, ayan, style lang naman ang aking ni nilagay. I mean ganyan na rin yung nilagay ko dahil nga doon sa pinagkopyahan ay ayon parehas lang din. Pero gawa ko rin naman yung pinagkopyahan na yun. At ayan nga tapos na ang ating cake. Nakapaglagay na rin ako ng mga drages diyan. At ayan yung ating topper at belated happy birthday kay K. Ito naman next na ginagawa ko ay Bento cake ito. Kulay pink na rin yung aking nilagay dahil nga babae rin nga ang celebrant. At ang umorder order nga rin pala nito ay same lang din nung naunang cake. Bale ito ay doon sa magiging bunso pero ito nga ay belated uh, belated cake na, belated na pambigay na cake. Moist chocolate cake na rin ang flavor nito. At ang size nito naman ay regular size lang din naman ng bento cake, ang 4 by 2 Eto naman yung topper na aking inilalagay. Ayan, pinaprint ko lang din yan. Hindi ko na yan nalagyan ng tape sa may likuran kasi nga uh, ngayon din oras ay dadalhin na yan doon sa kanila. Tapos dyan ako sa may mga gilid, ayan, nagpipe lang din ako ng ganyan. Halos ganyan din naman yung style ang aking inilalagay, lalo na nga kapag ka bento cake. Hindi kasi pwede lagyan niya ng medyo matataas kasi nga sasayad na yung pinakatakip niya yung bento box. At eto na ang ating bento cake. Ayan, tapos na. Nakapaglagay na rin nga ako diyan ng silver na dredges ang aking inilagay. Ang cute din naman na ay, yun. Oh. Ayan, tapos na. syempre ayan, may kasama na rin ang ating sticker. Maraming salamat po kay Ate Mari Mayano sa pag-order nitong bento cake at saka nung cake. Eto namang next cake na aking ginagawa ay eto ho talaga ay literal na ano na rush order. Dahil eto nga in order sa akin ay siguro yung mga 12 p.m. na and uh, kailangan isa hapon idadalhin din dun sa birthday yan. So sabi ni client ko ano na lang yung available sa akin. At eto nga at may available ako dito na vanilla. Yun nga lang ay ayan medyo mababa siya pero ano na rin binawasan ko na lang din ng presyo yan kasi nga mababa. Parang ang kinalabasan lang ata nito ay nasa 6x3 na ata ito kasama na yung ano yan yung uh, frosting dyan sa may pinaka ibabaw yan dyan sa may pinaka rosette tapos dyan sa may board ayan naglagay na rin ako ng kanyang ano kanyang design at maraming salamat talaga sa pagtitiwala at sa pag order at sa pag support sa aming small business at eto na nga yung cake ayan tapos na o oh, ba diba, ang bilis Nakapagpa-print din kaagad ako ng pantopper day yan at dahil nga kailangan eh, ayan, pagka send ko doon sa aking pinsan, ipinakuha eh, ko na rin. At kung nabansin ninyo doon sa so may istro, ay mayroong perang nakalagay doon, dyan ko na lang inilagay. Salamat ulit Karen sa pag-order nito at salamat din sa napakagandang feedback at ang ganda naman daw nga ng cake. Yun lang, salamat sa panonood. Hanggang sa muli.